Hi pretty! Welcome back to my YouTube channel, Chengzi Vlog. Hi guys! I'm back at it again with another vlog of the day. So, without further ado, let's hop to the video. For today's video, gagawa ako ng Squid Game doll makeup tutorial or makeup look, should I say. So, it's quite a bit too late, but it's better to try than not at all. Diba? So, first thing to do is we have to sanitize our hands before proceeding to our makeup tutorial. In the second step I'm gonna be doing is to wipe my brows with cleansing wipes. Next step is maglalaminate ako ng brows ko using this Elmer's glue stick. There you go. The purpose of this, guys, is to cover the brows. Let it dry and proceed lang ako sa powder para mag-set siya or mag-dry siya ng bonggang-bongga. I'll be using this Focal Your Loose powder. Walang kayo ng concealer. I'll be using is the Face Lady Full Cover Concealer. Let's proceed to the left side na. Ayan. So, fully covered na siya, guys. So, nagad lang ako dito kasi merong mga visible hairs pa. And ayan, mukha na akong alien. Wala na akong kilay. Sit na tayo sa next step, which is foundation. And wala ko ng lighter shade ng foundation. This one, the Face Lady Long Wear Foundation, medium coverage. Ito na lang yung gagamitin ko instead of white paint. Pangit naman kapag white yung ginamit natin. Bumukha tayong Pennywise. Damihan lang natin ng paglagay. So, hindi na ako nag-primer, guys, kasi nakapag na ako skincare na ako. Moisturize naman na yung face ko, B. I'm not gonna speak any further na lang later, guys. Ita-timelapse ko na lang yung video ko. And since wala akong outfit ng Squid Game doll, magdodrawing na lang ako mamaya. Ayan, makikita niyo sa screen kung ano yung itsura ng Squid Game doll. So, medyo mahirap para sa akin kasi nga wala akong ginagaya. Nasa mind ko lang talaga. Bahala na si Batman. Okay lang kapag nasobrahan sa puti kasi nga puti naman talaga yung Squid Game doll, B. Sa mga nakapanood na ng Squid Game, alam niyo na yun. So, ginawa ko nga pala tong makeup look na ito kasi nga may nag-mention sa akin sa comment section ng TikTok compilation na Squid Game doll transformation. So, sabi ko, why not try, diba? And it's very simple lang naman. Simple and easy. Para sa akin medyo hindi na ako mahihirapan. Medyo lang. Boom! Para ka ng white lady B. So, magpo-contour lang ako and I'll be using this BYS contour cream. Next is mag-highlight lang ako using the same brand, highlight cream. So, magsaset lang ako using loose powder. So, medyo taasan lang natin ng konti dito.
Kasi dito tayo gagawa ng eyebrows. Dito. Same brush na ginagamit. Tamad na akong kumuha ng malaking brush. Para mas maano lang, ma-emphasize lang yung cheekbone ng doll natin. Kasi medyo round face yung ano natin, yung Squid Game doll natin. Let's proceed to the brows. And I'll be using this one, this angle brush. Nagamit na nakahapon to, so gamitin ko ulit.
초코와 꽃이 피었습니다. Upload mo rin? Bugs.